Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po sa video pong ito, tatalakayin naman natin ang in-game. Simula po sa video ito, gagawa po tayo ng mga series patungkol po sa night in-game. Sana po may matutunan po kayo, lalong lalo na sa ating video series tungkol sa night in-game. At ito po ang unang video. Sige po, simula na po natin. Dito, ang Black Species ay malapit na po niyang makamit ang kanyang victory. Kasi, two steps na lang, mapromote na ang pawn po niya na maging queen. Pero alam niyo po ba mga kaibigan na ang posisyong ito ay pwede pang masave dahil meron po tayong isang hero. Isang hero sa posisyong ito. Siya po ay si Superman Knight. Dahil ni Knight mga kaibigan, nagiging tabla pa ang posisyong ito. Kung tingnan po natin, parang hindi na yata maabutan ang pawn dyan kasi two steps na lang ma-promote na into queen. Pero dahil sa magandang knight maneuver, pwede pa palang maabutan ang pawn na ito kahit two steps na lang maging queen na. Ah. Ngayon, gusto ko pong kayo po ang mag-analyze. Especially po sa mga baguhan po nating viewers. Pero pwede rin ito sa mga advance. Kasi ang ganitong mga posisyon pwede rin sa mga advance mga kaibigan. Kung ikaw po ay isang advance, kaya mo bang maabutan ng pawn dito sa e3? Kung ganon, bibigyan ko po kayo ng 5 seconds para ma-post nyo po ang video. At kung nakita nyo na hanggang sa huli, pwede nyo na pong ipagpatuloy yung video. Okay, kapag mag-analyze po tayo mga kaibigan, lahat ng possible moves na pwede natin gawin through calculation, dapat po natin gawin. Halimbawa po, gagawa po tayo ng mga candidate moves. Kung ang night na ito, halimbawa ay pupunta dito sa C7, ang tanong po, maabutan pa kaya niya ang pawn dito na may promote? Halimbawa, pawn to e2, pagkatapos knight to d5, hindi na maabutan ng knight ang promotion ng queen at siguradong matatalo ang white dito. So ibalik po natin sa posisyon. Dahil hindi pwede yung knight to c7, yan po ang ating first candidate move, hahanap po tayo ng ibang move na kung saan maabutan natin ang pawn na ito. Kasi kung sakali po na naisip nyo na i-include yung move sa king sa ating candidate move. Halimbawa, king to f7, king to e7, or king to g8. Ang lahat ng mga yan ay hindi po makakatulong sa pag-save sa laro. Kasi walang magagawa yung king, ang tanging paraan lamang mga kaibigan ay yung knight po natin dito sa E8. So yan lang po ang gagawin natin para shortcut ng candidate moves. So ngayon, knight to C7 ay mali kasi hindi na niya maabutan promote na into queen. So dito po tayo, knight to F6. Kaya bang abutan? Pagkatapos mag pawn dyan sa e knight to G4 check. At kung babalik dyan sa H7, walang square da kalagyan yung knight para maabutan yung black spawn. Kung halimbawa po mag perpetual check, knight to F6, hindi po yan perpetual check mga kaibigan. Kasi makatago yung king sa H8. At alam po natin na ang isang knight lamang ay hindi po makapagmate. Walang checkmate na mangyayari kung isang knight lang po. Unless kung meron po tayong bishop. Pero i isang move na lang yan, queen na po yan eh. So ibig sabihin, ang move po ng knight halimbawa dito sa f6 ay hindi po tama. Ngayon, dito na po tayo sa third candidate move. Ano kaya ang mangyayari kung mag knight po tayo dito sa g7? Sa katunayan mga kaibigan, dapat po natin kalkulahin, i-analyze po natin at kinakailangan po ng practice. Dahil kung wala pong practice, hindi po tayo maging bihasa. So dito po, knight to g7, walang mangyayari. Kasi pagkatapos ng ito, paano po maabutan ng knight ang pawn na yan, e eh, ang pinaka shortest shortcut ay itong knight dito sa F5 para makapag-check siya muna. Pero wala namang square na pwedeng kalagyan yung knight para maabutan ang promotion ng black pawn. Kaya po, hindi po tama ang knight dito sa G7 dahil hindi niya maabutan ang pawn. So isa na lang po ang pwede o posibleng maabutan ng knight, yung pawn. At ito po ay kinakailangan ng tamang calculation. Ang tamang sagot mga mga kaibigan, ay knight to d6. Yan po ay draw. Maaabutan ang pawn sa e6 kahit ma-promote pa yan. Parang imposible, mga kaibigan, ano? Dahil napakalayo ng knight sa pawn ng opponent kasi two moves na lang. Pero, pagkatapos mag-push ng black spawn to e merong knight to f7 check. Baka sabihin natin, mas lalong naging malayo na yung knight sa pawn po dito sa e isang move na lang, promoted na. Ano ang gagawin? Ngayon, kung ang king dito pupunta sa H7, merong knight to G5 check. Kung doon tatago sa H8, meron kasing knight to F7 check. Magiging perpetual ang laro kapag pabalik-balik lang yan mga kaibigan. So after king dito sa H6, meron ng knight dito sa F3 at maaabutan at hindi na makapag-promote yung pawn dyan sa e So, ibalik natin sa posisyon. Halimbawa po, pagkatapos ng push ng pawn sa e knight dito sa f7 check at kung dito pupunta yung king sa h5, merong knight dito sa e5. Ngayon, maaabutan pa kaya ang pawn? Ang tamang sagot, yes po mga kaibigan. Kasi pagkatapos maipromote ang pawn na yan, merong isang sekreto na posibleng hindi nyo isali sa pag-analyze nyo kung hindi nyo ito nakuha. Ito po ay G4 check. Kapag pupunta yung king dito sa G5, merong fork check. Kuha na ang queen at magiging tabla na po yan mga kaibigan. Kung sakali naman po dito pupunta ang king sa h4, meron pa rin knight to f3 check, fork pa rin mga kaibigan. Now ngayon, after ng push dyan sa G4 dahil hindi pwede ang dalawang squares na yan kasi mafork fork yung king at saka yung queen. Halimbawa kung dito pupunta ang king, kung dyan pupunta ang king, magkakaroon na po ng perpetual check. Yan po ay knight to f7 check. Hindi makalabas ang king. Hindi rin makapunta ang king dyan sa h5 kasi guarded yan ng ating pawn. At dito naman sa g5, guarded yan ng knight. Kaya pupunta ang king dito sa h7 at dito merong checking naman pupunta sa h8 may checking balik sa f7 balik dito sa h7 checking na naman dito sa g5 after dito sa h6 may balik naman dyan sa f7 hindi na siya makalabas Magiging perpetual check po yan mga kaibigan Isang imposibleng laro Na kung saan Kung tingnan po natin ang posisyon Siguradong matatalo na yung puti Pero dahil sa night maneuver Naitabla pa ang posisyon Sana ang video pong ito Ay makatulong sa inyong sariling laro Next na upload po natin Another night in game Focus po tayo dito sa night in game Dahil pagkatapos ng night in game Pupunta na po tayo sa Bishop in Game. Kung nagustuhan niyo po ang video po natin, paki-subscribe mga kaibigan para updated po tayo sa mga bagong post po natin, lalong-lalo na patungkol sa kaalaman sa chess. Maraming salamat ako po si Bright Chess, natutuwang magturo po sa inyo. Goodbye.